Good morning, TRC family. January 10th, 2021. First meeting of this year.
Pa, basta. Basta. Wala lang yan, na-late pa ako. Wala pa ka sa baba, hindi ka pa nga. Kala ko pinapatawag tayo sa ano eh. Kapitolyo eh. Wala yung dalawa, si Lawrence tapos ano. Meron natin darating eh. Clark, ay ano ba ang pangalan na? Christian? Wala. 9:30 daw pupunta? Naka-disc brake na kayo, di nyo na alam. Ganda ng motor nito. Sana all. Ay, ganyan ang motor nito. Ganyan pala yung pagpunto ko. Binihirap mo lang.
Sige. Eh, dyan na kayo. Sige. Sige, baba, ingat, ingat. Sige, ingat. Ingat, ingat. Sige. Ingat, ingat.